Di summon. Yan o. Ay, pwede. Seriously? Pwede? Ah, hindi nga. Hindi siya pwede summon dahil sa ano. Skaterbots. Yan o. Dahil sa guardian ko. Tangina. Back to drawing board ako ah. Determination. Malevolence. Useless yung ano. Useless yung nabili kong amulet. Didn't work that way. What's this generosity? Non-curse auras from supported skills have 20% increased effect. Wala naman ako. Flame Dash, Empower, tsaka pwede ako mag-Vitality na lang, no? 1,000 for jobs? Or Discipline. Blasphemy. Cyclone, Flame Ability, Discipline. Pwede ako mag-Discipline. Sige, Discipline, Dash, Blade Vortex, Ano yung War Banner? So, take physical damage. Pwede na ako mag-War Banner. Ito, tingnan natin ko. Or, pwede ko itong tanggalin. Balik ko to. That way, pwede ko din ibalik yung belt ko. Increase life. Fire resistance. You have no armor or must shield. Oh, wala na naman siya, no? Support any skill that hits enemy to stun enemies with no skill. So, Uy, may stun Prince. yun. Wala na naman si Prince. Ano na naman yung inayupak. Chaos damage 23. 17. So, ito. Balik ko to. Gigig. Bagsak ang cold resistance. Okay lang yan. Ano? Prince, come on. Energy shield. Oh. Ooh. 80.
1-1. To bake this. 6-5. 1-1. Ah, this is nice. We got the power up. We got this one to make the power and let's try it. Lightning. Okay, there we go. It's ready. Let's break this. Prince, stop it. That's it. 'Give me 55. Yun. Oh, what? What happened? What just happened? There's like power inside. 900. What the heck? Ito ba yun? This power up doesn't work. Because then you just run. 1-1. Plus 12 to armor. This is the TV. Oh man. Parang bumagsak. So may 1-1 ako. 4-4. 4-7. 4-4. Bullshit yun. Parang naano ako dun ah. Look at this! Look at the TV! Tangina, epal yung mga animate weapon ko eh. Nagpapadamage ako eh. Hindi patayin mo eh. Chaos. Gumagana ba yung... Nilagyan ko kasi ng life leech yung balista. Hmm. So kung nilagyan ko ng life leech yun, sa akin ba o baka sa balista lang ang pupunta? Destroyed it. Di ba? Gets mo ba? Life leech. Eh, yun nga rin yung tanong ko dun sa minions ko eh. Kung maglalagay ako ng life leech. Mapupunta ba sa akin? Yun yung nilagay ko doon sa Guardian. Kung mapupunta ba sa akin. Kasi technically, skill mo lang sila eh. Hmm. Parang oo. Na hindi ko maintindihan. Ang lakas ng regen ko. Oh well. Hirap mag-crap. Ay. Tang ina yan ng maayun. 4-5 kaso. Ah, shits. Level po na ako. Hmm. Oh! Look at this. This is 12 meters.
So, armor ko, 6-7. Pwede na siguro ito muna. Looks like flowers. What's not? No, I think. Cold and lightning. Nagawin ko. Tayo na nakasta na map. Increase global physical damage, excuse damage. Let's break this TV. I'm just starting to break this. One. So, technically may 2,000 ako na. Prince! What are you doing? Oh my gosh, I break this TV. Hey! That's not good. Yeah, this Alboroto na naman. Ang talagang, oh sir. Dapat Malibu lens. Asan yung Malibu lens ko? Ito. Uff, ubus. Ang hirap, pre. Malibu lens. Tapos haste. Tapos war banner. War banner or vitality. Tayo na, vitality ko 46. Tayo. Pag nag war banner ako. Daddy, take a look. Daddy, take a look. Come on. Why? That's not good. What? You get choked. What? What? What is going on? What is going on? You get suffocated with suffocate. You'll suffocate yourself Oh yeah. if you put your head inside the plastic. Ang hirap. Parang limited talaga ako kumuha ng ayul na hindi ko siya ma-enable eh. Malevolence. Naka-enlighten support na nga ako eh. Ayan. Daddy, take a look. Take a look. Yeah, that's fine.
Is there anything na pwede ko madagdag dito? Ah, hindi pwede. No, this one. Hindi na rin pwede. Golden lightning. Dapat fire and lightning. Oh my gosh, I found this trap. Go back. 1-1. Six, 7. For some weird reason, alam mo, malag to kaysa sa ano, sa site. Mas malagyan. Weird nga eh. Nahihirapan nga ako magano dito eh. Kasha. Naglalag ako eh. Sa Kasha. Golden lightning. Tayo na Dalawang naubos. branch. Sige. Takin na new roots na naman. New roots! May blighted map ako. Magbablight tayo pag ano. Freedom comes to those who fight. I'm so sorry. Pag andyan si Dubs. Happy birthday. Mamatay nga ako dito eh. We do this for freedom. Napapatay ko yan kaso may nahihirapan ako maghabol pag nasa kabila yung kalaban. Yun, tapos ko. Nagkalag kasi ako minsan dito kaya hindi ko maintindihan bakit gano'n. Yung lag ko. Doon ako namamatay eh, sa lag eh. Oh. Exalted. Yes, wala. Super. Be heavy wave. So war banner in light 10? What the? Determination. Hindi pwede yung determination. Not enough mana. 68% tayo. Oh, I forgot. Malevolence. Malevolence. My spirit is spent. Not enough mana. My spirit is spent. Naku, wait lang. 2,000 pa parents. Hindi rin
Pwede. 46%. Physical damage. Six, 7. Oh, shit. But fire and cold. I have nothing more to give.
God's will. I have nothing more to give. Learn anything new?
So here we go. What is that? That's a ticket. Oh, there's a sticker. Hi, I'm Ah, you're a prince. dead. Hmm. You're dead. They will turn you into red milk. And kindly stay dead. Elder Sword? Need that. Oh, one chaos. I still need to improve my guardians gears because that guardian might die. I have nothing more to give.
Lack of damage. Still sane, Exile? I need your help checking and securing a map. I apologize for the intrusion, but it is somewhat urgent. Ooh, Why is the portal 60, 80. Unique possessing plus 9. Finishing I've discovered cards. a location in the Atlas with some... That was almost. Ooh, chaos. Nah, I thought it was. Ooh, that made it complete. 50 more monsters. Dang! Oh, good thing it's still got lots. Six, 5. Oh man. Where are we? Oh, what the heck happened? Ah. What happened to my vulnerability? Okay. Conducting people. Okay. That's fine.
have nothing more to give. Didn't realize the debuff, like, I have nothing more to give. oh, the void. What's the void? One monster remaining. Where- Yes. I can. It's what is it? Oh, the cake is alive? I guess that was all of it. Far too much baggage.
Hmm. Let me tell your. Daddy, take a look. Let me tell Daddy, your take a look. future. What? You already read the cake is a lie, and if you go back on the cake, die. Yeah. The cake is a lie. Die. Seven more monsters. Ah, three more monsters. What's this? Spell Singer. Ah. Three more monsters. What's a discharge? Discharge is a spell. How about if we... I have nothing more to give. What's a discharge? Lightning. AoE? Daddy, how does spell point? Hmm? How does spell point? Like checkpoint. Daddy, Hmm. how does spell point? Point? Yeah. Like I already spelled check, right? I need checkpoint. Ah, checkpoint. P P O O O. What's next? I I And T. N T. Welcome. B R What's next? O Uh, and what's next? Wait. K E
BROKEN. BROKEN. Chaos, reach the void. Jewelry. Seraphim armor. Elixir. Okay. Let me tell your future. What's this? It removes all but one life on use. Remove life. What? How much is this? What? What? Sorry, this checkpoint is broken. To alchemy. The cake is a lie. Die! 2 seconds. 8 seconds. Sorry, this checkpoint is broken. Don't know what's the difference between chaos damage. Some are selling it for 2 alchemy and some are selling it for 2 exo. So that is weird. Removes all but 1 life. I don't really know what that means. Let's do this one first. Oof. And last but not least, wait, how much does the void cost at the moment? 1 chaos? Oof. So there was nothing. No, I thought I already completed the other. So chaos. But let's just put this one here. The cake is a lie. I still need 1 more. I thought I already completed this. Arrogance of the Vile. Oh. Yes.
Let me tell you. How are your maps? Hello. They will all abandon you when they learn the truth. This one is captured. Now, upon this capture with pride. I have nothing more to give. Do not worry, little beast. We are friends now. An exhilarating hunt, exile. Now, it is time for Einar to go to Einar.
Far too much baggage. Hello, sorry. Ang ano na kay video call yung parents. Happy Easter pala, pre. Hindi ko alam kung una kami o una ka. Ano, una dito. People from the future, gano'n. We're from the future. Talaga? As in one day? Far too much baggage. Nauna lang siya. Ginagawa mo? Naayos mo pa rin gamit mo? Level ko lang ito. Nag-reset. Hirap pa rin lang yun. Paano ba mabuksan yung influence ng map? Yun nga ang problema ko eh. Hindi ko masundan yung quest kasi kailangan ng 3 watchstone. 2 watchstone, wala akong mapa. Ng ganong kataas. Kaya ginagawa ko itong mga tier 12 ko ngayon para makuha ko ng mga mataas na. Far too much baggage. Di ko pa nga nagagawa yung ibang map eh. Ang nagawa ko pa lang, dalawa pa lang ata na ano. Buwis. Iya, mamaya. Ako din eh. Yung sana ko, baba ng mga bumap. Pusa. Kailan ba nagre-reset si Zana? Parang di naman minsan lang naman. Game time. Ay. Loot kasi ng loot eh. Matay ako, puta. Naglulut kasi ang puta. Di ako nakatingin. Nakakita ako ng 4 na stock deck eh. Pero mas confident ako dito sa gamit ko kaysa doon sa COC. Yung COC, yes, ang lakas niya mag-clear ng map. Grabe talaga yung clear speed nun, ibang klase. Sabi ko sa'yo, parang mani lang. Yung problema ko lang, pagdating ko doon sa final lab, di ba, syempre may boss, di ba? Doon na nagkakaroon ng problema. Nauubos yung portal, brad. Kasi ang kulang sa mechanic kasi yung kahit binago ko na ang playstyle doon, ginagawa ko doon. Since malaki yung AoE ko, di ba, biblink lang ako, blink out lang ako ng blink. Pero wala eh. Pag lumapit lang ng onte or dumura ng kung ano man, wala, patay. Eto, hindi siya kaagad matamaan ako ng
nabubuhay siya. Basta yung Mirage Archer ko, dire-diretso lang siya pumapalo. Kasi, ang lakas ng lifesteal ko. Ito parang per hit 300 ata. Okay na. Patay na naman ako. Pa-easy-easy kasi ako. Pulot kasi ng pulot ng splinter eh. Tapos naglalapag, minsan ginagawa ko, naglalapag lang ako ng balis, tatakbo ako. Barrage. Kasi maganda dito, di ba, dalawa, well, hindi ako naka 6 link, yun ang masaklap dito. Pero parang dalawa kasi yung yung skill ko na major, barrage tsaka arrow siya, rain of arrows. Di ba? Ang ina, magkano na naman yun? Exalts na naman yun. Hindi ako pwede mag-star konja eh. Dahil yung gears ko puro kung napansin mo, di ba, nilink ko sa'yo, puro yung gear ko eh. Puro unique, pansin mo. Pag nag-star konja pa ako. Ang may resistance ko lang is syempre ring amulet, dalawang ring amulet, tapos sa belt. Yung belt ko unique pero may resistance. Pero 20 lang yun, pre. Sa boots, yun lang. Kaya yung glove ko wala. Yung headgear ko chaos. Tapos yung body ko wala din. Ang maganda, ngayon, ang resistance ko ngayon, ang inaayos ko na lang yung fire. Pero makukuha ko siya sa sa passive ko. So, fire lang ako ngayon kasi hindi ko pa nabibili yung ring na pamamalit ko dun sa Pero maganda. Anong amulet kailangan mo ba? Baka meron ako dito. Ha? Ay, tangin na naman. Tangin na. Mga binibili mo exalts na eh. Pero maganda dito, ang chaos ko. Ilang chaos ko? 6%. So, positive konti yung chaos ko. Negative. One monster left. Boss ba yun? Kasi wala yung yung map walang arena. Hindi ko alam kung napatay ko na ba or
Or wala lang di ko pa napupuntahan yung arena. Ayun, may isang kalaban dito. Okay, wala na. 0. Yun na yun. Level tier 12 to. Ang boring nun. Wala man lang nakuha ang map yun. Kasi mag-delirium kaya ako map. Sige, wait lang. Check lang. Wait lang. Ganda lang. Ang map ko na wala pa akong na-obtain is na bato is tatlo na yung ano ko eh. Tatlo na yung Ehoris ko. Yung Proxima ko, tatlo na rin. Glenarch Cairns. Glenarch Cairns. Conqueror cannot spawn. Ano yung sabihin nun? Oh, ang oh. Kailangan ba na-checkan ko lahat bago lumabas yung Conqueror? Kasi wala pa siyang hindi ko pa na-obtain yung mga bato niya. Yun nga, paano mo papalabasin yung bato? So kailangan may influence. May influence ko Ehoris mag-Ehoris na lang muna. Kaso ito, para mapalabas ko siya, paano nga ba yung quest? At least 2 watchstone Ehoris. So, naka-watchstone na siya dalawa. Mga pit, gano'n. Lahat ng Ehoris na tier 10 pataas. Tier 10, tier 11 to yung pag 2 watchstones. Ha? 64 pa lang, 64 over 154 pa lang ako. Ilan ba sa'yo? Tier Wall Pyramid. Saan yan? Wala din dito Ehoris Lex Ejoris. Tier 10. Yun, pasok ko yun. Baba kasi ng mga map ko rin. Meron kasi ako dito, meron ako doon. Rare, medyo mabigat yung nakasulat. Kaya pag kasi resistance ng fire ko naayos. Bakit nga nagkaganon yun? Namalit ako. Kulang ko ng 30.
Yung isang ring ko kailangan mapalit. I have some good news. The job never ends. How are your maps? Learn anything new? Hindi kasi nagre-reply yung mga kung wala ka pa. Ay, nagaw. All suffering in this world stems from your actions. I have nothing more to give. You seek forgiveness, but you do not deserve it. Dead si Baran, pre. So may watchstone na naman ako ng ano. Glinak Cairns. Actually yung Glinak Cairns, hindi ko rin na-unlock yung ibang ano yun. Map. Tagal eh. Go. Hello, hello. Yung Glinak Cairn, ang tagal ko rin i-unlock. Ako wala. Hindi ko pa na-unlock yan. Hindi ko alam pa. Nanghiram na nga lang ako ng ano eh. Nanghiram na lang ako ng watchstone sa iba kong map.
Ganun nga siya. Mag-ram ka ng watchstone sa kanya. Kasi 2 watchstones para makalak ka kagad sa kanya. Pero napatay ko na si Baran. So, 3 watchstones na yung kailangan. I have nothing more to give. To Ash! And your righteous return to Ash! To Ash! Ay gago, ang hirap. Oh shit, may gana ka pang mag-branch. Wala akong mataas na fire. Yun, natapos ko rin yung lighted. Pangit naman ng mga binibigay. Fire, Seryoso, yun lang yung binigay niya. Ay na yan, what the heck? Far too much baggage. Spike clubs. So puro na ako tatlong watchstones. I have nothing more to give. May one monster remaining ulit. Uy. Far too much baggage.
Hello. Let's get all the currency. UK farm din. Ano naman? Tungkol sa Brexit, di ba? Far too much baggage. Hello. Yun, pwede siguro na muna to. 75 fire, 75 cold, 75 lightning, 34 chaos, positive. Okay ba yan? Yung resistance ko, positive yan. Lang pa. Dahil dun sa broken crown ko yan, pare. Yung broken crown kasi 51 chaos. Tinaga ko yung headgear na yun. Mabuff. Wala ang health yun. 10 lang. Kasi 10 to all attributes lang. Wala lang health. So, iba. Eventually, aayusin pa lang. Oh. Oo nga, 10 lang, di ba? Kasi 1 HP, di ba? Utang na talaga. Bawal talaga ako nag-unequip dito. Teka lang. Ulit eh. Nag-aan ako, puta, hindi ko na ulit masuot. Kailangan ayusin. Ubad-ubad din ko pa.
Kailangan may combination pa ako ng ano. Mayroon ako amulet na naka-reserve na susuting ko pag naghibad ako ng item. May 16 chaos resistance. 15 chaos lang pre. Ano? May nagbebenta ng ring, may health na, may fire resistance, tsaka may chaos resistance. Ang taas ng fire niya, oh. 43% to fire, tapos 22% to fire pa yung implicit niya, 16% yung chaos. Tapos ano pa bigay? Health. Tapos 9% yung increased maximum energy shield. Yan, no? 15 chaos lang, binibenta. Ito binili ko eh. Crafted nga lang yung health. Gusto ko nga bilhin yung 55 chaos eh. Nilabas ko na yung pera ko, 55, puta. Bibili sabi ko, bibili Reroll ko. mo yung i-reroll mo yung implicit niya. Gawin mong 16. Pwede bang reroll implicit lang? Oo, pag yung gamitin mo yung naubos na. Yung katabi ng fudge, ano nga pangalan nito? Yung bilog lang, yung mukhang chaos. Meron ka ba nun? Divine Orb? Hindi siya Divine Orb eh. Mukhang chaos din? Oo, na bilog lang, walang mukha. Wala ako nun. Ano ba yun? Blessed Orb? Blessed. Oh, I think. Yan, Blessed Orb. Randomizes the values of implicit. Implicit lang yung ma-change niyan. Value lang. So, teka, magkinig ka muna. Ang i-rotate niyan is either 12 to 16. Oo. So, pag i-reroll mo yan, hanapin mo na mapunta siya sa 16 para max. Pero yun lang yung magagalaw sa kanya. Oo. Pero joke. Hindi, yun lang. So, Blessed Orb yan. Teka. Blessed Orb randomizes the numeric value of the implicit modifiers of an item. Ayan yan. Puta, testingin ko nga mula sa ibang singsing. Yan. Implicit lang yung niyan. Baka magre-roll to, pakipit. Iiyak tawa. Oops, mali pala ako nang intindi. Ginagawa ko lagi yan. Tama. Pumunta pwede talaga, hindi ko alam eh. Kaya mag-reroll mo na kagad. Pag may gusto, may sa implicit. Naubos na kasi yung ganyan ko. Doon, max roll. Ayan, nice. Hindi yung amulet yun. Yun yung kagandahan pag yung item mo may implicit. Yung pala yung implicit. Yun pala. Minsan di ko guess ko ano yung implicit. Pag paano yung mga catalyst? Paano ginagamit yun? Catalyst. Ano nga ulit yung catalyst? Kunwari ito, abrasive catalyst. Adds quality that enhances attack modifiers on a ring, amulet, or belt. Replaces other quality types. Okay. Yung catalyst, like, ano yung meron ka? Abrasive. Yung abrasive catalyst, enhance niya is yung like attack modifier. So kung kuwari yung ring mo may attack speed. Kuwari attack speed, paplasan niya yun ng i-plus niya yun. Pero hindi na iikutin yung mga laman nun. Hindi. Plus lang yan ng plus. Walang minus yan.
Weh, kinakabahan ako, Tapos, Dijin. Baka masira yung mga gago. Tapos, pag abrasive Palitan kasi, attack modifier yan. So, hindi ganong needed yan. Ang mahal is yung pang life and mana, tsaka yung resistance. Pag meron ka nun, Saan pa yung mga catalyst ko? Marami yung catalyst. hang on. Almost. Yep. Defense. Pag defense, yung armor. Enhances attribute modifiers on a ring. Ring, So, amulet lang yan, tsaka belt. Oh, so let's say adds quality that enhances attribute modifiers on a ring. So kunwari max roll na yon. Wait, attribute? 16 lang yon. Magpa-plus pa siya. Kahit max roll na. Sige. Testingin ko po siya pag ito. Joke. Sige, magpa-plus yan. Wait lang, hilang. Hello. Wala pa talaga ito. Kung itong glacier maps. Tangin na itong glacier maps na to. Hindi talaga bumabagsak sa akin. Nakakainis kasi kung may butil eh. Stay sane. Ayun, meron ako nung fertile, life and mana. Ano ba yan? Life and mana yan. Mahal yan eh. Idagdag mo lang yan kung may life yung yung amulet mo or rings. Or mana. Mana modifier. Testing ko muna sa mga bulok ko. Hindi sa iba kong ring na hindi ko suot. Ay, wait. Yung life and mana, wag mo i-testing ha. Hindi ko gagalawin. Kasi mahal yan. So testing ko lang yung marami ako. Ang testingin mo, ano yung marami ka? Attribute. Attribute wag. Gamit yan. Ito, bigyan kita. Kahit pang test mo yung 3. Yan. Nasa guild stash. Saan? Nasa guild stash. Ano to? Attack? Yan. Pero ang paplasan mo, yung may attack. Yun kasi yung kinukuha ko rin talaga, may attack modifier. Yung may mga attack modifier. Kasi kailangan ko nga yung physical attack eh. Diba? Ang hirap nga. Yun nga ang tanong ko. Baka nga naman sa akin niya yung suit. Kinakabahan. Yung bumibili nung Anong map yung sinabi mo kahapon na The Doctor? Burial Grounds. Burial Grounds? T6 lang? Burial Chambers? Parang gano'n. Parang daw streamer kagabi, habang matutulog ako. Yun yung sabi niya? Gago, lilalagyan niya ng quality, Brad. Oo nga. Yung quality nga yung ina-upgrade niya. Pero pag in-alt mo yan, ang na-modify niya nung quality na yun is yung... Ano ba yan? Attack modifier? Yung attack niya, dinagdagan niya. Parang gano'n naging 1% increase. Mababa lang yung increase yan, pero tulong na rin yan. So isang catalyst lang per item. Hindi. Ang max yata niyan is 20 rin, quality. Hindi, kaya nga. Pero kung let's say, nilagyan mo na ng attack catalyst, hindi mo na siya pwedeng lagyan ng life. Pag nilagyan mo ng life, Prince, mapapalitan yung yung
Unang Yung nilagay mo. dati. Oo. Kalain mo, hindi pala naka-quality 20 yung mga ano ko. Gears ko. Helmet ko, tsaka ano. Resistance. Wala akong resistance. Attribute. Life and mana. Yung Blessed Orb, sa mga gear pwede rin yun, yung implicit ng gear. Lahat ng ano may implicit. Kahit unique pwede niyang baguhin. Implicit lang naman. Resistance. Elemento. Hello? May busy yata. Hello. Oh, nawawala-wala yung ano mo. Yung boses mo. Attack. Caster. Curse enemies. Pwede kaya to. Ay, hindi niya dinagdagan yung anong curse and hit. Nope. So, attack lang talaga to. Tsaka ano. Yan. 20 yung max niya. Quality 20. Now I know. Hello. Prepared for the end? Oh, I heard something. Greetings. Yun, pursue trucks. Yeah, boy. Sleep now, little nightmare. Holy shit, naglag. I'm dead. Wait pa.
Lakas na ng balista ko. Hindi nga ako ng 24. Ng barrage. Hindi ko maintindihan yung Baal barrage. Anong Baal na corruption? Hindi, yung yung Baal Rain of Shower. Bakit? Sandali lang. Tapos parang normal lang din. May dagdag lang yan stats Tingnan mo. Oo, may mas parang malakas yata yan. Ang sabi parang nag-expand siya pero parang di naman. Winanonwan niya winanonwan niya yung totem ko kainin na Saan magana yung life leech sa totem? Totem yata, oo. Doon sa balista ko. Para pag nilapat ko nag-hit. Lagi ko nilalapag safety precaution. Konti na nga lang, lalagay ko lang sa chest ko. Imbis na yung barrage. Ang hirap rin kasi nung barrage ko humihinto ka. Dito lumalabas yung yung Delirium boss sa akin. No much. Easy. Wala namang mas mahirap na laro. Okay na. Mag-zeros ka. Hindi na nga. Actually, nice. Yung sa build na nakita ko, dito sa ganito tayo. Yung sa kanya, wala na siya malagay sa mga equipment niya. Tumuskat lang yung gear. Tapos may portal na skin. Kulit ng portal skill. Meron ako nun Far too much baggage. No chance ang kalaban. Sustainable na tong sa akin. Ang ko na lang talaga nito is yung survivability ko na lang.
baliktad tayo eh. Ako pinili ko yung survivability. Ang ano lang problema na ito, HP. Yun nga, survivability. HP. Pero makunat to. Kahit mababa yung HP ko, hindi naman ako sa pinatak pa nga yung mga damage nila. Gusto ko lang makita. Tinatangkit tapos patay tayong dalawa kaya no? Glitch yan. That's a lie. Izaro lang yun. Higa tayong dalawa. Glitch yan. Madalas nakakapatay sa akin, poison. Chaos with poison eh. Pag nakakalimutan kong minsan kasi hindi ko napapansin kasi inon ko yung health bar sa ulo. Minsan hindi ko napapansin kasi may white pa. So yung energy shield pala nakaka. Energy shield. Yung buhay ko wala na pala. Just in time. Ah, there you are. Ready to... Time to go. Likas na to eh. Gago, lakas naman nito. Saan kayo? Minsan sa sobrang wala na akong pera, nabibenta yung mga delirium. Sayang yung delirium, baka maano yung chance na exalt eh. Kaya na, pumasok ako agad sa ganyan. Good job, Exile. Pangina, ang daming din na pa. Eclipse 100 increased global strike chance? What the heck? Eclipse staff? Seryoso? Anong pangalan? Eclipse staff. 100% yung ano. Yung global strike chance niya. Mura lang yata tong Rothschild. Uwi nga muna ako. Puti lang siya. Pero pwede siyang i-craft. Hugas pa pala ako ng pinggan. I forgot. Sermon ka na naman din ni Iris. Hindi naman nag-sermon. Sinabi lang niya. Penalty ka na naman, tol. Not following the rules. No, we have rules, ha? Maximum energy. 20 maximum energy. Wala naman ang ano. Oof! 36 life! Ouch! Walang life! Pwede na rin to. Bigyan lang natin muna dito. Nag-level up ako. Ayaw nga. No? 91 na ako. Well, 91 ka na? Wala po yun.
So, kainin mo to. The Sabayan. Witch. The Ring. Gloves. I need gloves. More gloves. Basura. Siya, green boots. Basura ang bigay nila. Puro Good basura. Far too much baggage. Pusin ko muna nga itong kay Alba. Corny naman nitong tawag nito. Nag-barrel chamber ako, naka Delirium pa, tapos dinagdagan ko pa ng scarab, halos wala man lang drop na matino. Basura nga sa akin. Imbis na ayoko muna sanang mamulot ng mga pang-chaos na recipe, namulot na lang ako para hindi lugi yung pag-run. Pang-chaos na recipe. Ayaw yung pang-chaos natin. 2 chaos. Ako hindi na nga ako nakakapulot kasi madalas yung yung pulot ko yun nga yung mga pang-chromatic. Far too much baggage. Puno. Mabenta rin kasi. Napupuno ko. Puta, isipin mo, mapupuno yung inventory mo. Spider Silk. Ano yan? Pang Venom. Added chaos damage. Maximum life. Mataas ng energy shield, Blood magic. Naka-blood magic ka, tapos ubus yung buhay mo. Diba yun? Ano ba yung Hindi, Sakitid Gem, I have blood magic. Sakitid Gems are for the level of yung pag ginamit mo yung skill na yon, ang mababawasan HP mo instead of mana. Pangit. Gago, wala nang wala nang kalaban. There you are. Ready to revisit the past. Bad trip pala, yung Pantheon. Pag, di ba, nag-capture ka na ng Divine Vessel, Time to go. hindi pa na sa whole account yun, yung sa Divine Vessel. Hindi. Ano lang, kung ano yung character. Oo niya bad trip. Na-unlock ko na doon sa kabila yung kailangan. So, burak pa. I have nothing more to give. Okay. Lala. Gago. Walang green up na key. Ano na ako? 100. Kaya, sino ba ito? 127. Na chromatic. Dev. Kanina wala yun Siguro.
Ubus-ubus yan eh. Dahil dun nga doon sa boots na nawala, gago yun eh. Tapos nawala lang. Ngayon ba ito talaga? Axe, bell, handset, weapon 1. Tangin na. Sobrang nagmamadali naman tong gagong to. Nahanap ko pa nga eh. Let me tell you. Fate Pressure awaits yun eh. you. No? I-invite ka agad. Ayaw man lang mag-antay ng i-invite. Ang hirap nga din minsan na stress ako. No, parang minsan nakakaano kasi kung nandun siya sa stash mo, binenta mo, tapos ginalaw mo siya. Nakakalito, pre, kung anong nakaregister noon, dun pa rin. Anong ginalaw? Pero let's say, nilagay mo siya sa top left corner mo. So, pag sinabi nag-PM sila sa'yo, top 1-1, di ba? Yung position 1-1. Kasi minsan di pa magre-refresh. Oo, pag nilipat mo ng pwesto. Kaya minsan, puta, ano pinibili nito? Hindi ko mahanap. Yung one time nga rin, ganyan yung nangyari sa akin. Sabi ko, sure ba na na nasa nasa market to? Wala eh. Hindi ko mahanap eh. Sabi niya, kinapi niya ulit. Tapos nandun daw eh. Shit, sabi ko, wala na sa akin. Wala naman dito. Hello. Hindi, ayun. Sabi niya, no worries. Kahit anong hanap ko, wala. Hindi ko makita eh. Ayun na. Magbibenta. Ito na naman po ako. Magbibenta na naman ng mga wala na kasing pera. Let me tell your future. Ano sumobra? Okay. Wala nang Bilhin mo yung DIJINN. Malin? Yung times 5 currency na card. Baka swerte ka times 5 na exalted. Meron ako nun eh. May bumibili nga sa akin, di ko binibigay. Binibili ng sa akin, ilan magkano? Binibili niya ng 1.5 exalt each card. What? Kasi to sa akin eh. 10 exalt yata. 10 exalt. Yung 10 exalt yung ibibigay, pero 8 card lang yung ang kailangan mong mabuo. So, kumita ka, may ka pa rin. Profit ka pag binili mo lang. So, 1 point something niya ino-offer. Nasaan na yun? Yung sinasabi ko, yung times 5 currency, yung random currency. Ito yung sa akin, may ako, alluring bounty. Ito yung binibili niya ng 1 point something exalt kasi 7 lang pala yung card pero 10 exalt yung ibibigay. Tapos yung isang card ko is Abandon Wealth, 5 card, 3 exalt. Gago yung Arrogance of the Baal. Isa na lang kulang ko.
Ilhin nga natin to. Magkano ba sila? 2 chaos. 3 chaos. Sige, bilhin natin yung 3 chaos na yan for the sake. Just for the sake. Five chaos na rin kasi yung iba eh. Taas na rin yung 5 chaos eh. Kanina may nagbebenta ng 1 alchemy. Ay, 1 alchemy ba yun o 1 chaos? No. Yung Arrogance of the Baal. Ay, pag naiinis ako nito, bibilin ko tong ano. 5 chaos. Yabang. Pack with energy exile. Pack with energy. Kang adik yan si Nico eh. $21 106 lightning cold 15 to old elemental armor. Mas mataas yun sa kanya. Pack with energy exile. Pack with energy. I believe in traveling light. Kaya munti ka na ako mapatay nung nagsa-cyclone na yun ah. One case. Hindi ko pa pala natapos tong ano. Loot. Kulit nung ano, nag-design itong Delirium. Later on na lang nila dinagdag tong ano eh. Yung nagsasalita. Talaga? Wala pa na una? Oo. Hindi ko napansin. Hindi eh, nung naglaro ka, ano na yun eh. Nadagdag na yun eh. Alam mo yung ano, naalala mo ba yung anong laro yun na may ganito? May bumubulong. Wala ba eh. You have to be more specific than that, bro. Yung parang yung first person ay third person na bumubulong-bulong. Babae yung bida. Silent Hill? Hindi Silent Hill, yung parang parang ano yun eh, parang Kratos. Lunares. Babae bida. Tomb Raider? Hindi. May bumubulong-bulong din doon ha. Ano nga ulit yung ano na yan? Kalimutan ko. Parang God of War, sabi mo. Yung style niya. Anong console? May PC, may console. Lahat ng console meron. Nilaro ko yun eh. Kalimutan ko yung anong yung para siyang nababaliw. It's far too much baggage. Nawala yung mana region ko kaya medyo nahihirap-hirapan ako.
Yo, Sly! What's up, man? Hello. Long time no see. Sino? Oh, yep. Yung ano, yung kalaro ko dati sa Tekken. Fate How's awaits. Tekken, bro? Naka-live ako eh. Ah. Let's see if they're already here. Karon mamaguan. Yeah. Hmm. Tayo na naman to, may nagbebenta na ano. What's up, Sly? You still there? Hey now, did a one stop? Yung mga nagbebenta ayaw mag-reply. Kunin ko na nga lang tong ano. 5 chaos. Let's go. Ang reach. Boy, binili yung ano eh, triad grip ko eh. Eh, hindi ko naman na ginagamit yun. Supposedly, dapat dito sa build ko yun eh. Pero, yun, hindi ko naman na ginagamit. So, okay lang. You moved me at 6:35. Alright. Sakit sa mata ng isa kong gusto. Ano, puro jewel tsaka ano, may skill.
The Dancing Doves. Wait lang. How are your maps? Welcome. Welcome. You go. Why it's burning, bro? Bella show, Bella show, Bella show. Where is the... I hate this place. I hate this place. Warriors far greater than you ever will be. Are long forgotten. I don't know. Teka, I don't. Itong kuha ni mama. Itong iyahang membership na to. Back with energy. Another nice bane, eh? Monsters. Still more.
Sunflower. Nakakainis yan, no? Yung... Hello? Nakakainis i-delirium tong prison. Bakit? Ay, ang hirap eh, may mga pinto eh. hate na hate ko rin yung ganyan eh, yung may pinto. Paano po siya, bubuksan mo pa. Kaya ang bagal mo, no? Ang bagal mo mag-clear. Kanina rin ganyan yung map. Siya, paano mo i-kick, nakatuan na ako kasi bubuksan mo pa yung pinto. Bagal maliban doon sa ano, yung pagpasok ko, yung may mga kuweba din. Yung pucha, nilipat ka pa ng kuweba ang puta. Tapos yung arena, nakakainis din yung arena. Kapag na-wrong turn ka doon. Bella Show, the Bella Show, Bella Show, Earthquake, Earthquake! Gusto ko makuha yung barbarism. Barbarism. Kasi ano to eh, may increase maximum life, 1 to maximum fire resistance, 8% to fire resistance, 3% to all resistance. Kaya sabi ko sa'yo, dapat magiging okay lang yung fire or mag-damage. Tapusin ko na muna tong na to. May isa na namang monster po tayong naiiwan. Berserking, hindi ko na kukunin yan. Yung impale kasi hindi ko nakikita nangyayari. Hindi ko alam anong visual effects nun. Dapat i-improve siguro nito. Wala naman yata yan eh. Kasi 80% chance to impale ako eh. Parang penetrate lang yata yan eh. Penetrations lang. Kumbaga sa ano yan eh. Hello. Alam mo yung sa elemental, merong mga skill na penetrates elemental resistance. Yung impale sa physical yata yan eh. Baka. Pero kasi impale rin, ano eh. Na pag na-impale, physical reduction, tapos nabibleed. Bleep? Basahin ko ako. Ano yung bleep? Bleed. Ah, bleed. Oh, yan. May mga na-build na ganyan. Bleed ako eh. Bleed impale ako. Yun ako. Eh di dapat pala yung ano mo is dapat nakaano ka pala. Ano nga ulit yung putik, nakalimutan ko yung ano ko. Hemophilia pala. Nakaganon niya ako. Yun nga yung club ko, hemophilia. Yung bleed. Hemophilia. Sunflower. Never did too much. La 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 la. Welcome. Pato chaos lang to, bye. Walang choice, bye. We're kinda so poor at the moment. So I'd rather take the chance of getting 2 chaos each run.
Hello. Kasi pag nakaipon ng 50 kios, gastos. Basta may lamang chaos, alam na eh. Bubukas yung ano trade eh. Ay, bullshit. Bubukas yun. Hindi man lang ako nakaramdam ng 300 chaos sa Sobos. Eh. Hindi kayang tipirin eh. Well, magano kasi ganyan kasi mangyayari sa atin kasi nagka-crafting tayo, theory crafting tayo sa build mismo eh. Yung iba kasi sa sinusunod talaga yung path of building or sinusunod yung guide. Sa atin kasi tayo, wala. Kung anong madiscover, yun yung kukunin. Kaya hindi talaga tayo makakatipid. Hindi yung mayaman eh. Hindi naman kasi tayo nagpapayaman. Gusto natin makabuo ng synergy. Yun nga eh. That's where the contentment, that's where the happiness. Doon tayo masaya eh. Bahala na ang pulubi. Basta marami. Maraming build. Tayo na yan. Tayo na ikaw, nakailang ka na dyan. Maganda nga yun sa'yo eh. Kung nakapagsayo lang din ako nung una eh. Hindi rin naman ako nakapagsayo. Kasi diba? Ayoko. Nag-assassin naman ako nung pangalawa. Kasi parang maganda rin yung assassin ascendancy. Kaya hindi ko alam yung ganyan pala yung sa regular na characters. Oo. Di buti na rin nagsayon ako kasi may mas malaki yung choice ko. Oo. Complete ko na lang tong mga maps na hindi ko pa nagagawa. Minsan kasi ang hirap din kasi dito sa pag binubuksan ko yung Delirium. Yung Delirium ko eh, nag-pixelize ako. Weak. Minsan hindi ko na weak laptop pre. Weak. Meron na palang nakadikit na bomb. Think ko after netong quarantine, mapapabili ka na ng laptop na. Ay, ng PC. Dahil dito. Binibili na nga ako kaso yun yan. Take out din na kayo. Sarap sa siguro. Unable to open maps with custom map. Kasi yung best friend ko, bumili siya ng malakas na laptop. May PC siya na malakas din. Parang sabi niya, magkakababy sila. Ibenta niya sa akin. Gago, na-unlock ko na yung Apex of Atwal. Atsu. Na-unlock? Hindi na naman unlock yun eh. Basta magano ka lang. Hindi, yung pinakataas. Na-unlock ko na rin yung sa akin. Ginawa nga, si Atsiri? Wala lang laman. Si Atsiri? Yung kay Zana? Oo, Atsiri yung kalaban sa dulo. Basta yung yung pumapasok ka sa loob ng temple. Tapos may Stone of Passage, yun ba? Oo. Oo, nagawa ko na yun. Hindi, marami yan ha. Yung pinakataas niyan, yung Atsiri, yung... Oo nga. Dalawang beses ko na nagawa yun. Yun yung kinukwento ko sa'yo, yung pangalawa, hindi na-unlock yung tuktok. Yung ang tagal-tagal ko. Sinong kalaban mo sa dulo? Yung Atsiri o yung parang robot? Dun sa isa, wala akong nakalaban na boss kasi nga hindi nga hindi mo pa na-unlock. Pero yung pangalawa, nakalaban ko, kasama ko si si Dab? Kasama ko si Dabs. Si Dabs. Pero ang nakalaban nyo sa dulo, yung parang robot, no? Hindi ko alam, hindi ko na maalala. Si Atsiri, kilala mo si Atsiri, di ba? Nabuksan yung Apex eh. Imposible naman na walang kung di. May Apex na na hindi Atsiri yung laman. Yung parang robot lang siya na ewan. Baka yun pa lang yung nabuksan niya. Kasi sobrang aga mo naman nabuksan. Di ba kinukwento ko sa'yo yung actual ko, lahat na nung area nabuksan ko na?
Kasi hindi ko nga ginagawa. Lagi ko lang ginagawa yung lumalabas sa maps. Eh di na ano ka na? Nakapag-corrupt ka na? Ng item. sa lamesa. Nag-corrupt ka na ng gem? Ay, hindi pa. Wala. Hindi mo pa nga nabuksan. Part pa lang. May part kasi na mabubuksan mo. Marami yung Atsual Temple na yun eh. Merong yung magte-trade ka ng unique. Meron yung magkukurap ka. Pero mabubuksan mo yung yung isang temple lang talaga. Buo. Hanggang dun sa dulo. Yan pagka na buo mo yung gem mo, tapos makuha mo yung temple. Doon mo i-corrupt yan. Para level 21 over 23. Kumtik ako. Maganda sana pag yung yung guardian magti-take siya ng percentage damage. Sayang yung niya eh. Armor tsaka health niya eh. Kumbaga siya yung magti-take para sa'yo. Kasi defensive naman siya eh. Wala eh, sumusunod-sunod lang din siya eh. Gago, ito na ba yung at Siri? Hindi rin ako sure. Kasi parang sobrang aga kung mabuksan ko rin yun. Hindi ko pa nga napuntahan yung iba eh. Kumuntik na naman ako. Kalimutan ko yung i-puff yung mga depensa aura ko. Ang ina yung defensive maneuver na yan Pagulat ka naman, sir! Patay ko. Kumatik! Ang bilis pa kagawa ng eh. Ha? Sa mic, i-change mo siya as communication device. Sa set. Teka. I can't. Yung nga, yung sa mic mo, sa settings, i-change mo siya as default communication device. Right click dun sa sa settings ng audio. Tapos pasok ka sa loob. Then sa may play communication tab ba yun o playback tab? Hanapin mo yung recording device. Recording device. Tapos click mo i-assign mo yung mic mo. As default. Yeah. Bayad yun, sir, Oo nga eh. Siyempre, sisingilin ko lang din siya muna. Before kita tech support eh. Oo. Pasa eh. Sisingilin ko siya muna bago ako magbayad sa'yo. Parang walang stable, walang corruption. Ito! Yay! Kamamatay boy. Deads. No.
I'm quite strong already. Ano to? Anong device to? Ay, gago, wala. Pangina. Juke time. Scam. Scam, baby. Bamboozled. Sa Apex nga, Apex Legend. Wala nga siya, oh. Baduy. Huwag kang lumapit dyan sa portal ko. Baka pumasok ako dyan, leche. Lapit siya sa portal ko eh. Ano pa yung device to? Wala, hindi ko naman maklik. You got me trolled. Hang on, I can't pause the game. Hang on. Dalhin mo na nga lang kaya dito. Bamboozled. Siyempre, naka-ilgato ka eh. Bakit naka-ilgato? Hindi, nakalock siya. I cannot pick any input. Ba't may ilgato kasi dito? I don't know. Checking! Yan. What did you change? Pwede na yan. What did you change? Hi, narinig niyo na ako? Ito, narinig niyo na? Hindi pa rin? Hindi pa rin. Hindi, pinafix ko na kay Dindo yung sound. Ano, hindi pa rin eh. Nag-ano naman yung microphone mo na. Hello, Tessie. Wala pa rin? Wala pa rin? Wala, minute ka lang yan. Far too much baggage. Okay na nga. Pero naglaro na siya. Kaya nga eh. Naglaro na yung microphone ko. Testing, testing. Chu. Chu, wali. Over. Wali. Naglaro na siya. Minute ka lang nila. Eh, ba't hindi ka naririnig? Eh, nare-recognize na naman yung phone mo. Ayan o. Hindi ako muted. Teka tayo. Okay na nga. Okay na nga. Ikaw ko na mo. Try og speak na lang. Hello, check.
Hello. Okay naman ah. Nag-run, diba? Pero di daw nila ako marinig. Hello. Hello, check. Oh. Magana. Hello. Gumagana naman sa'yo eh. Pero ba't di nila ako marinig? Yun ang question. Ay, hindi na sa'yo. Hindi na problema mo yun. Pero ilang tanang Zoom kaya ni work ko already. Ang tanong yung Zoom ba naka ano? Ha? Isa lang naka-cellphone dyan. Siyempre yung Zoom mo hindi naka set up sa microphone. Ano? Hello! Hello! What's up? Ayan, done fix with my engineer, tech engineer. Pinaayos ko na kay Dindo. Siyempre, hindi maayos kasi hindi naka-set up sa microphone. Sunflower, never be too much. Sana yung offering to. Ay, experiment. What? Experiment chest? Ano kaya to? Offering ba to? Hindi. Gago, may experiment chest. Yun na yun, pre. Headhunter, pre. Oh, we go. Headhunter, please. Oh, kamuntik. Kamuntik mo wala yung item. Ano ba to? Experiment chest? Ay, tanga. Ba't nag-aayos ng bag si Jess? Alis na ba? Minions. Far too much baggage. Ano to? Soldier. Uy! Binigyan ako ng southbound. Bakit mahal ba yung southbound? Mahal yung southbound eh. Minions have chance to deal double damage. Increase attack speed, global strike. Oh, that's nice. That's nice. That's nice. Ah, tapos na nga lang yan. To maximum life. Far too much baggage. Sayang din yung ano eh. Hello. Saan ako pupunta after nito? Oh shit, lock. Kailangan ko ng barrel. Kailangan ko na magluto. Hindi na kaya. I cannot do that. Tawag ka naman mag-lag. Nasa loob ako ni Barat. Not like this, bro. Yes, papasok. Oo,
Kill them! Kill them! Kill them! Let's bring it on! This proud ng baran. Run! Pucha, late. Nawawala-wala nga yung boses mo eh. Layup. Oh shit. May kapangyarihan kasi yan si ano pre, si Baran. Minsan manipulate yan yung ano eh, connection mo eh. Alam mo ba yon? May passive yan si Baran na ano, manipulate niya yung connection mo. I have nothing more to give. Gagbubuhay pa din ako. I-set mo siya sa ano. So, ow! What the heck? Hindi ko tuloy nakita. Namatay yung sa akin. May kapangyarihan kasi yan, pre. Kaya nga, leche. Kaganti ka ah. Buhay ako, buhay. Nakatakbo. Hindi ako nakatingin eh. Ba't hindi compatible? Ano bang nakalagay? Sinet mo ba? Oh, I changed. Electronics. Ayaw. Ano sabi? Sinet mo as default communication device? Oh, hindi naman pala eh. Anong sa default sa my audio? Oo. I-change pa doon? Siyempre. Paano niya malalaman? You change the option? Oo. Nagtatanong ako. Try ko ulit. Ganito yung mga Bisaya, parang galit lagi. Kaya kung hindi nyo maintindihan, parang kala nyo nagagalit, pero hindi yun. Hindi, galit talaga ako. Namatay eh. Buset! Tanggalan tuloy ako ng XP. Hindi sumabog yung sa akin. Ay! Tayo na. Boss pala yun kasi. Sabog ka na naman. Kamuntik. Buti na lang nakatakbo. Puro amulet yung binigay ah. Ano tong ano? Naka-ilaw. Bronze gauntlet na naman. Sunflower. Gonna be too enter. Baran. Yan na. Ayun na. Ito na. Ito na po. Si Atsiri. Portal dito. Oh. Ay, hindi pala Atsiri. Ganun pa rin. Akala ko may experiment din. Yung ano pa rin eh, parang robot. Not good. Not good. No mana. Not good. Hindi nga pala hindi pa nagsasama ng minion to. Mag-summon ka ng tropa mo, okay lang, magdamay ka.
Nintendo. Gagama o quarantine si Fred. You're building a Meron na? Huh? Wala. I can't hear. Ah! I died. Eh. Ayan, narinig ko sila. Whatever, ni kinikino. You wanna say hi? Come here. Friends, come here. Parang ang gaganda ng binigay nung ano na yun. That's what I learned from my school, mama. Meron pa akong 50 kalaban, pero wala akong makita. Test mic test. Rinig pa rin. Nag-ipat na ako ng Bluetooth. Ano mo ba no match ka dito? Sabi ko sa'yo. Siya yung tech ko eh. I'm gonna smash this TV! Ano, maninira na ng TV, brad ah. Yan, wala. Pili na lang ako ng bago. Kailangan ko na rin mag-upgrade ng ano eh. 4K na 80 inches eh. Dalawain mo na, padala mo yung isa rito. Putek, kung dalawa bibilhin ko kasi, hindi sulit. Dapat 3 na para ano. What's this? Kabayong bundis. Ah, mura lang. May 50 pa akong kalaban, pero parang bukas na lahat. Hey Prince, that's not nice, Prince. Kompleto ko na yung Lex Horis, 4 na ba ito, brad? Lex Ehoris, ano yun? Map. Sa Baran. Kompleto ko na. Easy. Easy lang pala eh. Easy. Wala naman mas mahirap. Yeah, I told it to my friend. You wanna try it? Talking to your friend like this? I'm trying. Superior. Come closer. Parang ano, 50 pa rin yung kalaban ko pero bukas na lahat. We don't need a TV. Come on. Where are you? Gago, yun lang yun. Parang wala naman akong... Walang corruption table. Walang corruption table, walang ano, corruption... Ay... Fucking mine. Nakakainis, baka kasi nalaktawan ko lang eh. Hirap-hirap pa naman ibuksan na itong gagong kong actual temple na to. Wala talaga. Ito may ano oh. May something. Pero walang nagagawa.
Temple mat. Sparring room. Upgrades to Arena of Valor. Increases monster critical throughout the temple. Contains chest full of weapons. Ah, chest lang pala to. Wala pala tong ano. Far too much baggage. Wala pala tong... Wala pala tong kalaman-laman. Kailangan pa pala na itong i-upgrade. More, 25 more monsters. Where are you? Oh, kainis naman ng ganito. Dapat ano, may ano sila kung nasaan yung monster, no? Yung mga remaining. Lalabas siya sa map. Ah, kainis na yung mga konti na lang eh. Although pwede namang ano, hindi na hanapin, pero alam mo yun. 25. Hindi mo alam kung boss ba yan o hindi eh. Bago, iniikot ko na yung buong map ulit. Hindi ko talaga mahanap. Minalaktawan ba ako? Balik na naman ako dito. Where is it? Where? Where art thou? Come closer. Where are you? Wala talaga eh. Abay, ewan, nasaan ka? Nasaan kayo? 25 monsters. Ah, yan eh. Napanood nyo na yung The Phenomenon, Money Heist. Daddy, can you get that balloon? Yeah, you might hit the lights, huh? Mickey, say hi. Okay, guys. Okay, guys. Say hi to Mickey.
Pang ilang, anong level na nung baran mo? Pangatlo? 4 na yun eh. 4 na watchstone na yun. Welcome. So si baran yung nauna mo. Next na yung ano, Altis, yung nanlalason, yung hunter. Ah, yun yung nakakainis. Nakapikon yan eh. Dala ka lang ng ano, potion. Kung kailan marami kang ano doon. Pag tinamaan ka ng lason doon, putak eh. 50-50 ka agad. Sa akin, ano ko na lang yung mga map ko na hindi pa na complete. Ilan naman na kompleto mo? Marami na, pero alam mo yun, may mga maps pa akong nasa lower level na wala pang ano. Hindi pa na complete yung map mismo. Para na-OC lang. Hello, exile. Hello, exile. Ay. Wait, you like food? Oh, okay. Unable to open map. Ah, okay. So, hindi pwede pag may scarab. Yung documentary ng Money Heist. Tapos namin. You are just another stumbling corpse. Laging. Hindi na lumalabas yung ano, yung Delirium boss. Just in time. Just in time. Madaling kausap. We found the temple. Have a look at Random naman yun, di It's ba? time. Oo nga eh. Dati, laging lumalabas yun kahit sa mababang maps ko lang eh. Baka sa atin niya, kada hindi mo kaya. Kaya baka mamatay ka lang. Tatakot yata siya eh. to give. Takot na, sir. Takot siya. Ay, nakakatakot yung weapons nito.
Wala na. Ubus na. Bagal ko mag-clear ng map. Di ko pa kabisado kung saan tatakbo eh. Ang kainis kasi yung mga map na ano eh. Yung may mga parang para siyang puzzle. Ikot-ikot ang putik. Bumabalik-balik lang pala ako. Ay gago, hindi ko natapos yun, seryoso. Uy, bagong sword. Mga ignorante. Ano kaya sword to? Parang maganda itsura eh. Para siyang samurai. Ichimonji. Hindi eh. Hitless. Hitless river sword. Kano kaya to? Gago. Ang mahal pre. One alchemy. Gago, mahal, bro. You're rich, bro. I'm rich. One alchemy siya. Plastic na yan. Ang ganda ng itsura. One alchemy. Tsura lang hinahamol. Bring it on! Ano to? Bakit hindi namamatay? Gago, may animated guardian na ano? Resist? Gago. Hindi siya namamatay, pre. Anong hindi namamatay? Animated guardian, kalabang ko. Resist element, resist chaos. Tingin ko may ano, may papatay ko. Ano neto? May animated guardian akong kalaban. Resist chaos, resist element. Sana yun? Ayun, patay na siya. Bilis-bilis patayin lang pala eh. May ano kasi mamatay. Ha? Hanggat may ano, may mobs na ano parang nag-summon sa kanya na dapat yun yung unang patayin mo. Yung boss, yung ganyan yan. Oo. Meron yan. Yung may aura sila. Yung mapatay yung map, pero yung boss sa malambot. Yung ito sa akin, Animated Guardian talaga yung pangalan niya. Tapos may mobs lang akong pinatay. Saka ko lang siya patay. Hindi siya nababawasan eh. Resist chaos saka ano, element. Iba yung ano eh, yung may parang shrine na papatayin mo. Buti nga to, siya lang mag-isa eh. Yung shrine, putik, ang dami niyan eh. Prince, be careful. Ay, 50 monster pa rin. Garb. Far too much baggage. Siguro after na muna kumain, kumakain pa sila.
Sunflower. Just in time. Eh, 2 out of 3 pa pala to si ano. Sige, sige. Saan yung Time to go. music? Pa-play kayo. Bring it on. I have nothing more to give. Wala music. Drop me the key. Eh, walang key na rin up. Ba't buwi? Walang key na rin up. Yun. Yes, tara na. Ano pa ba? Ito. Ano? Asan yung kalaban na to? Good job, Exile. Far too much baggage. Far too much baggage. Aray. Tingnan mo card. Huwag mo ko yun. Gonna be too much. Ay. No, it's not. Increased armor and evasion. Nope. Ay, cheers. Doobie-doobie-doobie-doobie-doo. Uy, 24 chaos resistance. Lucky ako. Fire, lightning. Oh. Kaso ang baba ng chaos. I believe in traveling light. O, bongga si Tino. Nagdalo ng tubig. Mana, fire. Depende sa location. Kung abot sa distance ng place mo. Divination cards. May nakompleto na ba ako? Full stacks. Electrocuting jewelry. Okay. Baal orbs. Divination cards. Whispering eyes. Whispering eyes. Jewelry. Wala, hindi pa rin nakompleto yung ano ko. Let me tell you. Tangina, laging whispering eyes. Nag-play ng DCU. Prismatic ring. Sana See you soon. See you soon. next year. That would be too much. Welcome. Greetings. Blessings. History repeats itself. Okay lang yan. Hindi namin naamoy. That would be too much.
dead. weary traveler draws close to the end of its life. Oops, level up again. Kakainis tong mga ganitong map. Nahiya naman yung green sa Shit, akala ko kung ano. Akala ko exalt na. Ba tong ring na to? Ay na, common na ring tapos ganun yung tunog. Yung black heart iron. Tay. Tunog exalt ang gago. Just in time. Ah, there. Time to go. Greetings. Bamboozle. Papasigaw na sana ako eh. Wala akong exalt ngayong araw na to eh. Everyday ako meron. Hindi naman siya. How to be YouTube. Ubus na. Ubus na. Good job, exile. Fuck, dead end. Weak. Dead end. Weak. Dep 100 na to, Brad. Okay na, dip 100 ka na. 100? Grabe. Oh, Dep 100. Hindi ko pa ginagawa si Nico. Masarap pagpalit eh. Oo nga, Tignan mo, nagpumasok ako kahit pala yung pagiging leader. 40 XP. Level up na kaya. 10 XP na ako. Time to go. Hello, exile. Tapos din. Parang isang biyahe nung 10 XP. Wala nang laman yung soul fight ko. Di ba nag-ikot tayo kanina? Tsaka ko lang yan pinapasok pag puno na. Dapat pala, magniniko ka, magsasama ako sa'yo. Tapos yung niko ko, sama ka sa akin. Oo, pwede. Mabilis yung soul fight natin. Wala pa. Where is he? Wala na.
Gago. Ah, puno lang nga pala talaga. Tangina. Good job, Exile. Sunflower. Never be too much. Seryoso ba? Just in time. Ah, let's go. Let's History go. repeats itself. Italian style? Good job. Seryoso si Jen? Saan pupunta? Far too much baggage. Far too much baggage. What happened? What happened? Kanina po si Jen sobrang... Overgrown complete. Far too much baggage. Oh, gago. 50 monsters. Dami naman. Let me tell your future. Ayan, nag-hover nga siya. Viper Strike. Hindi ko pa na-try yan. Gusto ko yan. Galing. So yung ginawa ni Jess kanina, hindi niya parte yun? Ito, ang ganda nung ito, oh. Jewel of Hemophilia. 18% bleeding. Ano pa? O hindi, Wala, ano pa siya? Magic pa siya, so pwede mo pa siyang i-craft. uy, 2 meters away ah. Huwag kang lumapit sa mga tao. Need mo? Yung eksena ni Jess. Lagay ko na lang sa ano, sa nasa ano, gitna ng I got the problem. This fan, mamaya na ako magbebenta. fan, it doesn't work. Once I click on it, it doesn't work. Galing! Galing! Sunflower. Let's see, ano pang map? Race kayo! Uy, ayaw nga ano. Ay hindi, tapos ko na pala yung mga bosses. How are your maps?
Hello, exile. Kumusta dyan sa labas, Jess? Magbalita ka naman. Sunflower. Kailangan tong ethereal knives. Ethereal knives. Maraming tao dyan. Pat. Okay. Wag ka lang. Tapos pagdating mo sa friend house mo, mag-ano ka, mag-disinfect ka rin. Pwede mo ka lang alcohol. Wow! Ayaw yung natakot. I will never stop searching for that which sends you spiraling into the abyss. Ito na naman yung ano. Dead end lahat ha. Ito na naman yung parang labyrinth na mapa ang putik. Yun! I have Boss! nothing more to give. Ay, hindi pala. Kala ko boss siya. Laki eh. May challenge kasi sa boss eh. Nawag na siya. Wala nang ano. Pangit yung drop. Pack with energy. Energy exile. Oh, layo pala. Oo nga, dahil pa rin tao. Tinitingnan ka ng ano, Delirium. 2 meters away! Pack with energy. Pack with energy. Bakit ganun yung Animate Guardian ko 7 lang. Ha? 7,000 lang. Yung health niya? Nilagyan mo ba ng ano? Support gems? Kailangan, anong support gems kailangan? Meat shield, elemental army, tsaka ano? Elemental army, meat shield, minion life. Yun. Yung tatlong yun. Para lumaki HP niya. Yun ba yun? So, syempre, dapat mataas na rin yung level ng mga gems na yun. Para gawin mo talaga siyang tangke. Kung hindi, mag-aalay ka na naman ng mga gamit. Mga napulot ko, kinabit-kabit ko lang sa kanya. Tapos, tinignan ko lang HP. Wow. More monsters. Where?
Liquid energy. What's a mine cage? Oh, nice. Di ka man lang Di ka man lang nakaisa, ano? Ay, may 20 monsters pa. Ito. May dalawa pang naiwan. Yan mo na yan. Elemental army tsaka minion health. Minion light. Increase fire damage. Welcome. So, ano pa? Pero naguluhan ako, ano yan? Pupunta siya sa friend or uwi siya sa bahay? Wala. Aha, wala na dito. Hindi ka nag-disinfect. Ito. Diretso lang siyang umakyat. Gago. Hindi ko pa pala natapos yung atoll. Learn anything new? They're getting closer. They will find you, and they will destroy you.
ano, bakit ko nga pala ano, in-expect na maganda yung mga drop ang baba ng mga maps na to. Ano pala may penalty pala pag ano, pag sa mababang map ka mag-grind. Ano? Yung minus 2% yata sa drop tsaka sa experience. Ang wala lang ano penalty is kung 2 levels higher yata yun o lower. Still sane. Every moment we spend talking is time better spent finding a way to protect. Uh, 20%, 74%, 23, 81. So, syempre, sa 81 tayo. The map I am sending you to is infested with one of the Atlas's Ay, many gago, isa lang strange yung ano. manifestations. By the way, Isa lang yung portal. This is your eternity. Nothing more to give. Pangina, Prophet Crown. What happened, Prince? It's not loading. It's not loading. Pwedeng ma-record to eh. Record natin yung ano. Sige, go. Weekend ba? Yung weekend?
far too much baggage. She stopped playing. Sunflower. Gotta be. Would like to listen for on set ring. No, that's not for sale, brah. Hindi ko alam yung stepping It's tube. not even mine to begin with. Dami bumibili nung ano, nung yung binigay sa akin na ring. Feeling good. Tapos pen. May ano, si Lujo. Tingnan ko nga. Oo nga. April boy talaga. Kasi may cup, pero pag walang cup, iba yung stepping niya. Okay. Lucky to for sale chaos. If you want to watch TV. Come on, Prince. Ow. Ow. Careful. Get out of here. Party! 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 Stop. Party in the elevator. Party in the elevator. Ouch! Party, Ayan. party Feeling in the good. elevator. Party. Ow! Feeling good. Party, party, party in the elevator. Yung una, feeling good. Like I should. If you want to watch TV, watch. Come on, Prince. Back off. I was just Feeling good. watch TV. Your life will end and you will be forgotten. Feeling good. Tapos ganon. Tapos... Sorry. I have nothing more to Okay, give. pala, baby ko. Move away. Come on, please. Ah! Move away. Move away. Party, party, party in the elevator. Party. Prince, don't be rude. Ulit, sorry. Ready na, ready na? Party. Okay. Yung baril muna.
Another nice babe. Hello. Hello. Glad you made it back. Hello, exile. Greetings. Anong pangalan nung boots, yung yung pang-mumit speed? Oo. Ayun, Victorious Flight. BRB ako. Ikaw pala ito.
Time to go. Greetings. I have nothing more to give. Good job, Exile. Tsumoto's prison is... Your torment is over. Far too much baggage. It's time. Hello, Exile. Ah. Far too much baggage. I have nothing more to give. Good job. Far too much baggage.
What will be the straw that finally breaks you? I will find it. energy, so packed with energy.
Let me tell your future. Greetings. You can never die. Why don't you test it? I have nothing more to give.
have nothing more to give. Good job. Far too much baggage. Just in time. Ah, let's go. History repeats itself. Good job, Exile. Far too much baggage. DIJINN. Tangina, nakuha ko sa lab Herald of Ash. Oo. Mana reservation, minus 25%. Pa-level ako na. Far too much baggage. Ang liit ng buhay ng ano, puta, hindi ko mailabas yung guardian.
Gago max level na, 20 quality pa yun. 18,000 lang yung duo. Hindi, pinale-level ko pa nga yung ano kasi. Wala, mahal gagi, sobrang mahal. Kalokohan. Mahal pala sa ako. Wala. Gusto ko lang ano eh, tropa tips. Honestly, Far too much wala na, baggage. Paps, ginastos. Hindi, okay lang naman yung Guardian kasi kaya ako gusto yung Guardian, yung increased damage kasi nga binibeef up ko yung damage. So okay yung Guardian sa akin. Tapos syempre, ang ginawa ko, mas gusto ko na yung balista kaysa sa magbarrage pa ako kasi ganun din. Tayo ka ng 3 balista. Nakita ko naman yung golem, nagbibigay ng buff. Alam ko naman yun. Okay lang ito, enko ito eh. Yung item. Tapos survivability. Yung item niya. Dying Breath, tsaka yung Lear's Mask na. Ulit mo naman, Basta pag 16% ata, increase parehas yung Lear's Mask sa Dying Breath. Okay, tapos syempre, ang inano ko lang din, yung depensa niya na nandun siya na sumasalo rin ng damage. Wala lang. Tsaka gusto ko malaki. Ayoko ng golem. Montang eh. Golem ako nung una eh. Gusto ko pogi. Gusto ko pogi eh. Gusto ko pogi yung tropa ko. Kaya ako ng map. Yung COC. Yung nung unang di kasi ako, nung isang build na tinatry ko dito, naka-crit, ko, like yung golem na tayo. Kaso, tinanggal ko na nga yung crit, actually. Kasi hindi ko din siya mamamax eh. Mahihirapan ako. Mamimili lang ako kung critical o mag-i-impale pa ako. Mas gusto ko yung impale. Well, yeah. Hindi ko trip eh, yung critical. Kasi, pwede kang mag-critical. Ito kasi yan eh. Critical ka, pero assassin yung character mo. Champion nga ito eh. Maganda lang yung critical kung nandun ka sa ascendancy na yon. Kasi yung ascendancy ng puro pang critical. Kaya nga yung COC ko doon lakas. Oo. Puro yun, critical yun, pre. Kaya
wala kang hindi, yung mismong ascendancy niya, yung skill, yung para sa kanya lang. Kasi ano hindi kagaya ko na rin sa akin champion. Yung champion, kaya yung champion, duelist, puro pang balance siya, balance. More of, nasa line siya ng tanky ka lang, ish. Hindi ka masyadong ma-damage, pero medyo matanky ka, ganoon siya. Yung sa ascendancy ng puro talaga critical yun. Kaya ang lakas ng damage nun, pre. Yung COC ko, ang lakas ng damage yun. Talagang dinadaanan ng lahat ng kalaban. Walang tumatagal dun. Hello. Pwera lang pag yung boss, puta, pinupugo lang ng boss. Pero malakas talaga siya. Kasi yung mga nandun yung para lang talaga sa assassin, puro critical. Pati nga toxic yung mga toxic, mga ganun, poison, maganda rin sa kanya kasi andun lahat sa kanya. Hindi dahil dun Mahal nga lang kasi yung poison. Actually, gusto ko nga nung una yung poison, kasi mahal. Chaos kasi yan Destined to bring ruin to all. Yung sa akin kasi, puro pampakunat yung ascendance ko. So, pinaka-damage ng ascendancy ko. Yung na dito damage is yung impale. Kaya talaga magliling ka talaga sa bleed. Has failure. Yun na talaga kasi yun yung niya. Tapos kaya nga yung ascendancy ko, you have 45, di ba? Tapos increase damage when you have 45. Ganun siya. Kasi nga balance increase damage. Pero naka 45 ka na, ano? Hindi ko kailangan ng 45 na skill. Naka potong-potong 45 yung akin. Kasi yun yung ascendancy nito. 45 ka. Kasi kung nag-off yung 45 mo, pwede kang Kingmaker 45 ka lagi nun. Oo, yun yung dati mong weapon sa mo gano'n. Only 45 ka nun. Hanggat katabi mo yung Guardian. Wala talaga as in hawak may 45. Tapos kinuha ko din yung doon sa Ascendant, sa passive na sa 45. Yung may increased damage yung pag-pag. So, unang type talaga dapat. Yung putang ina, mamatay ako dito sa gagawin. Yun na sinasabi ko, namamatay ako sa gagawin. Nakalimutan ko siya nga pala yung boss dito. Yung wolf. Daming tira niyan Oo, gago. Ang hirap kalabanin itong gagong. Ang lakas pa. Weak. Sandali ko lang yan. Patay ako Kalimutan ko siya nga pala yung boss dito. Tier 12. Sandali mo lang yan, tangina, tier 3 map na tayo yung nilatakbo mo. Sa akin kasi tier 12 na kasi yung basic map. Uy, may sana. Ayaw ko nakakatamad magsana. Dami ko ang question sa sana na Oo, unique at all. Monster Reflector says, okay. Akin roll. Baka nandito yung Exalt natin, tol. 395 rarity daw Makabawi man lang doon sa pagpatay ko doon. Yan mo Putang ina, sakit.
Mapaabot ko lang ng You are 4,000 buhay na. clearly Kaya na ako. superior. I admit defeat. Perhaps you would wrest from me a Nakakaroon ba ako political ng reward. added HP I'll bring on a per fellow level? syndicate member to this job at your Tingin mo? behest. Perhaps someone Oo, weak pag nagle-level up and ka. easily exploitable. Hindi ko napansin kasi kanina yung HP ko kung ilan. Alam ko 3,000 lang ako eh, pero ano na ako ngayon, 3,300 eh. Hindi ko alam kung may dinagdag ba ako. O... Walang ano dito, no? Delirium. Buti naman. 18,000 pa lang HP nung ano ko eh. Hindi na nga ako nag-victorious eh, nag-ano ako. Yung anong... Yeah. Uy, gago. Munti ka na ako. Ano yun? Kaom boots. Plus 200 HP. Pero syempre, hindi ko in-afford yung 200 HP. So, ano lang, 180 plus lang. Lay a hand on this corridor, Pinuha ko na yung pinakamataas na one. The syndicate is built on trust, and Mag-guide ka na kaya. trust cannot be broken by an outsider so easily. But if you were to choose someone on the inside, I could see my way Meron akong into nakitang their ano dyan, circle of trust, and then, well, time will tell, Oy, won't ina mo it? magil ka. Meron akong nakita dyang ano, sa Not as dumb as you dun siya seem, Red Blade. farm Blessings. sa syndicate something. Ang kulit. Yun. Ano ba bigay ng headhunter at ano? Ano pa siya nakikita? Ang kulit ng map na to, pre. Puno pala yung ano. Rune dagger. We'll see. Kung story yung ano, tapo ko nga muna tong chaos. The blight is trying to spread. Okay, go. Divine power. Sa bagay, nung sinamon ko yun, 18k. Mababa, wala, level 1 pa lang yung mga
Pero angas yung itsura nung ano. Mamaya makita mo. Bungo ang puta. Bakit yung ibang putang pogi? Yung sa'yo, puta, espiritu eh. Bakit gano'n? Tapos may nakita ako sa guide ano sa kanya. Ano pre, parang tao. May muka. Tapos ang tangkad. Oh. May muka pre. Puta, hindi pa pala tapos yun. Kung meron tayong enlighten, bumili tayo. Meron ako enlighten eh. Level 3 nga yung sa akin eh. Alam ko, bumili tayo dalawa eh. Di ba tayo? Kasi meron din akong enlighten na yung... Pero alam ko talaga bumili tayo. Empower. Galing kay Adabs yung Empower. Oh. Pinenta mo. Stays. Level 2. Doctor. I have found new resolve. Someone explain. Did your guard not show up? I strayed too far. Giannis From the way. enjoy killing you. They clearly don't trust you, Karui. I choose an honorable death. Gruesome. I love a bit of gossip, don't you? Who's ratting whom? Who's been swiping gold from the coffers? Me. Who's been planning what, where within the syndicate? You know, gossip. Can't gossip if you're dead, though. That is one of the many things you cannot do when you're... Time to see how the paupers live, I suppose. You remind me why I left the Templars. Consider me intimidated, Exile. I'll bargain. Consider it done. Salah. $19,000 HP pala. Almost 20. Yung ano, Guardian. Tibay-tibay na ba yun? Parang hindi eh. No?
DC. Nag-iisip ba? Tangin. Buhay na, namatay kaya ako. I died. Namatay nga. Mamatay na yun. Naghang. Ay, naghang. I died. Puta. Oh my god, latency. Palabas ko yun na. Ano na palabas. Far too much baggage. Shit, lumabas na naman. Far too much baggage. Last portal, DC ng DC. Oh. Meta boys naman kayo. May na-intrigue sa build ko kagabi. Natanong niya kung ano yung profile ko kasi titingnan niya. Gusto niyang gawin din eh. Sabi ko, wala, hindi ano yan kasi hindi meta yung gawa ko. Sabi niya, gusto nga rin niyang gumawa ng ano, non-meta. Sa akin, non-meta. Eh, nung nakita niya na-nerf naman tong animated guardian. So sabi niya, okay yan na. Tingin niya yung profile ko. Saan niya nakita? Bumili ako sa kanya. Tapos, ayun. Nakita niya yung animate guardian ko. Hello. Pag naka-public kasi yung profile mo, pwede lang makita eh. Makikita nila gamit mo? Oo, stash mo. Saan? Sa ano? Sa web. Sa website. Tingnan ko ng guardian mo. Mangalabas ko sa'yo na. Pakita ko sa'yo guardian ko. Boom, boy! Boom! Ay, guardian mo. Ayun na. Buo. May dalang palo-palo. Tanod yan, Brad. May dalang batuta. Naka Belly of the Beast. Hindi, naka death oath. Death oath? Mayroon sa anong... Hindi ko rin nga alam bakit eh. Nakita ko lang sa guide. Death daw.
O nga pala, no, kailangan ko i-update na tong ano ko, Guardian ko kasi baka mamatay. Grants level 20 Death Aura skill. Eh? Pero hindi naman siya gagamit ng skill Hindi, eh, di ba? hindi yan ma-activate. Guardians hindi Ano? makakapag-activate ng grants or trigger. 60 to 70 maximum light, tapos 220 increased armor, 40 to 50 to all attributes, 12 to all elemental resistance. Yun ba yun? Yung O, resistance lang yung ano niya, tsaka yung armor. yung light, kuha niya rin din. Sa kanya din. 1% attack niche as light. Ayun, makakuha niya yun. Pero hindi naman siya mag-a-attack eh. Hello. Defensive yung Guardian mo eh. No, ang pangit ng Guardian. Ang pangit niya Guardian. Ganun. Pero tignan mo, may aura siya sa paa niya. Kaya, Hindi yan aura. Deathwalk yan. Ay, ano? Gore. Dahil yan sa sapatos mo. Ay, ulo? Gore yata yan. Ano bang merong ano? Ulo o... gore footprints. Gore footprints yan. Ano yun? Wala lang. Cosmetics lang. Wala pang button para despawn. Ayun lang. Pakainin ko muna tong isa. BRB. Sige lang. Baka matulog na rin ako. So here we go. Here we go. Let me tell your future. Here we go. Here we go. Holy shit. Ow. Alright, that's all for tonight.